Patchoy! Good morning guys, Parpar! Meron akong pupuntahan ngayon, isang tropa. Nagmamasid shop. I-flex natin yung mga kanilang ginagawa at kanilang mga gamit. Okay? Right! Ito na ako guys mga Parpar. Dito lang ito sa Angeles City, Pampanga. So Parpar guys, malapit tayo. Ngayon, Parparan guys, nandito na ako sa Marisol 3rd Gate. Shop ni Apong Adel. So, good morning, Parparan guys. Sir Mike, para saan ito? Tayo ka pa. Ito? So ito, press drill. Press drill. Yes. Okay. Saan pa yung mga iba mo, Sir Mike, na ano? Tara, pwede mo ba akong i-tour dyan? Okay. Ito, Sir Mike, para saan to? Milling machine yan, milling machine. Ito? Oo. Okay. Dalawa. Anong tawag dyan? Milling machine. So ito, Sir Mike. Pare-pareho lang yung mga yan. Okay. So ito ginagawa ni Kuya niyan, no? Cylinder head. Okay. So ano yung pinaka-importanting ginagamit niyo dyan at lagi niyo nang ginagamit? Lahat yan. Lahat naman yan. Importante nagagamit naman lahat yan. Okay. Yun, Sir Mike, ano yun? Sipilya yan. Sipilya. Sipilya. Ito, Sir Mike, ang laki nito ah. Ito, late machine. Lathe machine. So Pareho lang yan. Tatlo. Pareho. ito mga to. Okay. Pareho lang yung mga yan. Okay. Sir Mike, kumusta naman yung business ngayon dito sa paggagawa ng mga piyesa ng makina ng sasakyan? Okay naman. Pinit ko rin. Hindi ba kayo natamaan sa pandemya? Siyempre, lalo na lockdown, ganyan. Naman din. Kaso, siyempre, lahat naman tayo sa pandemic. Tatamaan din tayo. Okay. Okay naman. Sakto lang. Ilang years ka nang nagtatrabaho dito? Alam, matagal na ako. Hindi ko mabuhay. So, pinag-aralan mo to, Sir Mike, o experience lang? May experience din. So, Experience. okay. Wala si Tatay Adel. Lahat. Sakto tayo naka-break. Okay, tulog siya. So, yun Sir Mike, anong masasabi mo sa mga nagpapagawa ng mga iba't ibang parts na about sa machine shop? Sa mga nagpapagawa, patient lang. Sa mga nagpapagawa, siyempre hindi naman lahat ng pupunta dito pag darating. Gagawa agad. May schedule kasi lahat ng trabaho. Okay, Sir Mike. Okay.